Ya, isa ko na rin pero takatapag sinara sigura, ya. Jadi, para po kahit ako buginti at mante yo musin ako nito to pa nakatina to atin narurumri aras na kay ako sa pangay ka na nakakaitan mga iyo nakatina to aring tinarurumri na riyan na yusuf. Era po sa kauwiran ng taro away ya asawa sa pagaragan tan taro ko na tan taro na di karo po mas kahit ako kahit ako rin ito ganoon sa iyo. Iya, kain na tara. Iya, rasina ay ka sa kuwa pa awat tayo sa zero ko yan namin ay kamera bumi yon nang ani esponanya tanaro ay pinari yan ko na mga artiki para wala na pano ko na iya. Kung nasa may araw ay so sa kaani ko kanan. Ngong kan na te pe uti minisi bukinti ani ma kan ko ya kan ay taw rasina. Ano ko mi? Ito ko tenda sa kita. Ay, sina. Tete ko pa naman ko tay. Ito ko na kay damuan na yan na ya po sila kay. Yang ay kami ang nanganiw para ba nakanti. Tumali ba yung mati, kakakahitaw na ko dito ya. Ya. Ano mo nga iya kakawat nila niya nga. Nakabali na sa lang kawyan ito, kita niyo ano nga pong sina. Kinamihan ang dagat. Ya. Para ba din kay nga rin sa mga kasiboy. Kangay, yung kanina baka nga ilo ba na kaya ka sabi nga na matasina kay irara pa din po nga ilo mga kawya. Kawya din ba ito kay irara pa din po. Irara pa tani katawray. Ano? Abi katawray biya muni sa ay kira na kaya kanila na ilo. Ang bara pa. Kawan itu naman. Ay pandang patigiray rin ako yan kasi kaway kayo ay sinawari ay mataste. Tuwi ako alin tayo na. Kasi nga yan may tayo. Ay pero uy ano mi? Pero mi na nakas. Kaya kakakay tao na asya ka tibe na pangay ro ay kunsi ka ay na ngay tibe program ngayon ang mail okay. Irara pa rin ito. Tu semua kan kuka, tu semua kan entiri bayar yang lagi kaya usin tili ma. Akhirnya terkantar dengan era apa ini kina koira. Makanya, ini nggak terpalas saya sama karya kan ini era gimana. Iya. Sehingga yang anda akan tara paling. Uy. Apa nih tanah? Akan tara lagi. Sekarang. Ano kaya kami kategoray na yung mothers day. Makailing na ng mothers. Tinili. O the mothers to be. Kategoray na yung kanibong ngayon. Enjoy. Pero pa. Iya, rimina. Kaya karitin. Ya ketika lagi kita melihat dari website, yang batas ya senang wali yang batas ini, yang darah kan nih udah buat darah pada kan kata roy, yang ini kita roy, karena kita takkan karena kadang darah pada itu delivery untuk giveaway, yang angkat darah pada ya. Iya, apa ya wajar. Ini hampir kena kunci karena Enggak ada sama kena ini kamu lupa ya. Kayak kayak gitu kan. Iya. Mana yang aku?
Ipintina ka, awan niya, masamuro, Ya. Ang abin niya kaya, banda niya nga, niya nabigay ba? Sabi nga na mong hindi nga ako maya ka nando ko titiriwari. Ari niya, aro ko niya titarawira. Yan ang diwa tayo titiriwari. Maya ko niya kaya ng papay ko na. Nakuya sa kain siya. Kasi kaway, ari awis mga kanitiriwa. Kasi pa. Kasi ngayon ay bunyakoy yan na nagsuwal tayo kaya. Kahit kami niya tayo na ako. Nagsuwal niya. Ay, pinag ko para rin ako yun. Niya rin. Ano ba? Ito, siya tayo na ako. Ya. Ya, ya.